Good morning! Today, marami tayong lulutuing mga ulam. First, let me peel this carrot and cut it. Sa isang carrot pa lang, marami na akong nahihiwa na mga styles. Like julienne, okay, julienne lang yung naalala ko. But here, parang triangular siya. And then, the other one is cubes na maliliit. Bell peppers, tinatanggal ko yung white part. Although, some, hinahalo na rin nila yan. Kinda triangular din yung pagkahiwa ko. Nalagay ko lang sa isang container. Now, onions and garlic naman. Ang next, usually mince. Actually, sa pagluluto, wala namang right or wrong. It's actually based on your preference. Siling haba. Hindi ko nire-recommend guys na gumamit ng ganitong grinder kasi pag nabasa yung yarn o yung panghila, numinipis agad siya. So napuputol agad. So mga few uses lang sira na. Tomatoes. Crabstick. Hindi ko na napakita pero kinut ko rin siya into cubes. Potato, nilagyan ko lang ng salt to fry later. Yung beef for the caldereta, nilagyan ko ng fish sauce and black pepper. Yan, fry na natin yung potatoes. Next, yung beef. Pepper, siling haba. Nilagyan ko ng carrots, tomato sauce, and some water. Then, yung gagamitin natin na Evap is from Alaska. Yung beef yung flavor. There you go. Then, pakuluin lang hanggang sa lumambot na yung beef. Then, for additional spice, siling haba again. Saute some garlic, siling haba, tomatoes. Then, the French beans. In this video, dalawang klase ng French beans yung lulutuin natin. So, this one ay paisa-isa. Okay lang yan. This one, lalagyan natin ng crabstick. So, salt. Onion, garlic powder lang yan, guys. Kung wala, pwede yung mga magic syrup or any other seasoning na meron ka.
Tapos cover mo lang yan for a minute. Luto na. Dahil sobrang favorite ang garlic, hiwa tayo ng garlic sa iba't ibang anggulo. Parang selfie. Therapeutic kasi sa akin ang pagluluto. Onions. Usually red onions kapag panggisa and the yellow onions naman kapag sa mga sabaw. Kamatis. Sayote. Yung friend ko nagturo sa akin yan para daw maalis yung lagkit ng sayote. Para pag hinawakan mo siya, hindi siya didikit yung white film sa kamay mo. Na parang kala mo nagbabalat yung hands mo. Medyo mahirap talaga balatan ang sayote. Tanggalin natin yung white part o yung buto niya. Pagkatapos, tsaka mo na ulit tanggalan ng skin. Ito spinach lang yan guys, additional lang. Saute the garlic, onions. Ilagay na ang French beans. Pepper. Onion and garlic powder. Sweet soy sauce. Kung wala, pwedeng soy sauce tsaka sugar. Next dish, yung spinach. Same pan, nilagyan ko lang ng tubig at garlic. Kinover ko lang, as usual for vegetables. Mga 1 minute lang yan. Luto na. Same pan, ilagay ko lang yung garlic and onion, tomato, sayote. Minsan kasi tamad talaga ako maglagay ng oil. Then, a little bit of bagoong. Pinakuluan ko ng mga 15 minutes yan kasi medyo matigas yung sayote. Then, tada! Ang dami na nating naluto! Thank you for watching! See you again on my channel!